What's up mga buddy, this is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga buddy ay mag-voice over vlog muna tayo kasi wala pa ako sagana magsalita sa mga oras na yan. Pero kailangan natin mag-vlog, baka body yarn mga buddy. So tara, samahan nyo ako and this is how I'm gonna spend my day here in Kapuno Residence mga buddy. Tara, let's go! Excuse me sir, ang kinsa na sir? Lester? At ayun na nga mga buddy no, may dumating na package na naman at kay Kuya Lester daw to. At matik na. Tong package na to ay para na naman to sa kanyang mga isda, sa kanyang mga alagang isda. Ito yung mga alaga niyang isda mga buddy, like paborito niya to mga buddy. Inaalagaan niya to umaga, tanghali at gabi. Grabe, sana all love yung isda mga buddy. Kasi itong mga isda niya, sabi niya, ito daw ang kanyang stress reliever mga buddy. At alam niyo ba mga buddy, na kumpleto to sa vitamins. Lahat ng vitamins at pagkain kumpleto to. Like, oh my god. Buti pa itong mga isda mga buddy, kumpleto sa vitamins. Ako malnourished, char lang, it's a prank. Kung sino man na magiging isda ni Kuya Tiw-Tiw mga buddy, like napakaswerte mo. Kung sino ka mang isda ka, ay swerte mo talaga. At sa araw na to mga buddy ay nagpaiwan kami dito sa bahay kasi sila Kuya Roy ay may pinuntahan. Di kami sumama ni Kuya James kasi gusto namin magpa-chill-chill muna dito sa bahay para naman makapahinga ng maayos. At kung makikita natin dito mga buddy, si Kuya James ay naka number 4 pa mga buddy. So it means nagchichill nga talaga mga buddy no. So tamang nood-nood lang ng anime kasi anime lover din to si Kuya James. So what's up Kuya James? Nice one, di ba? So iwan muna natin si Kuya James dyan para maka-focus siya sa panunood ng anime. So see you soon. So tara, iwan muna natin si Kuya James at parang nagugutom ako mga buddy kaya tara, kain muna tayo. Tara, kain tayo. Kasi di pa kasi ako kumakain mga buddy. At ngayon kakain na tayo kasi alam nyo ba, nagluto si Kuya Lester ng arroz caldo. Like grabe, napakasarap nito mga buddy. Kasi kapag si Kuya Lester ang nagluto, automatic na yan mga buddy. Sobrang sarap talaga. Baka Kuya Lester yarn mga buddy. At ayun si Alex. At gagawa daw si Alex ng sandwich. Gawa tag sandwich. At ito yung mga sangkap na kinakailangan niya mga buddy. So, ayun, nagluto na si Alex ng sandwich at papapasubo na naman tayo sa kainan nito mga buddy. At ayan na nga mga buddy no. Kakakain ko lang at kakain na naman ulit ako. Guys, ang sarap guys ang ginawa ni Alex guys. Para sa sandwich. At ayun na nga mga buddy no. So tamang kain lang ng kain para medyo tumaba tayo mga buddy kasi butot balat na tayo mga buddy, grabe. At pagkatapos natin kumain ay syempre tayo yung maghuhugas at maglilinis ng bahay para naman may maiambag tayo dito kasi grabe pinapakain nila tayo ng libre at nang dahil sa kanila nakakakain ako ng mga pagkain na di ko nakakain noon, kaya salamat ng marami sa inyong lahat, lalong-lalo na kay Kuya Tiw na masarap magluto. At paglabas ko mga buddy may nakita akong pusa. Gutom kami. Gutom ka? Gutom day ka. At dahil nakakaawa yung pusa, so binigyan natin ng pagkain mga buddy. Yung mga tira-tira naming pagkain, ibinigay ko sa kanya. Kasi itong pusa na to, ay dito pusa ni Kuya Lester. Pusa ata to ng kapitbahay namin, hindi ko alam. Kasi nakakaawa kasi parang gutom eh. Kaya binigyan ko na lang. Sana mabusog ka pusa. At may lumapit pa nga. Sana all, parang jowa ata nyo to. Sana all may jowa. Sana all! At sa araw na din to ay bumisita dito si Daddy Leo at para din bisitahin yung mga alaga niyang manok o tawagin na nating bunso nila. Daddy Leo, kaway-kaway sa kamera. Nice one! Kung si Kuya Lester ay may mga alagang isda ay di magpapahuli dito si Daddy Leo kasi si Daddy Leo ay meron din siya maraming alagang manok. At alam ko, yung mga tatay natin dyan, gustong-gusto talaga yung mga manok, no? Sana all, love yung manok. Bunsong anak na ata to ni Daddy Leo, eh. Kruk! Tik, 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 tik! At makalipas ang ilang oras, mga buddy, ay nakauwi na sila Snake at sila Kuya Roy, mga buddy. At nandito si Kuya James, nagpaplanong gulatin si Kuya Lester. Tingnan natin kung successful ba. Nakuratan ko! Grabe! Nakuratan ko! Mano? Smile.
Hala, si Medyo Mal dito. Pa-picture ko, sir. Bade. Bombade. Sir, ikaw man tong vlogger, sir, no? Not today. Pa-picture ko, sir. Not today. Sir! Sir! Saan ba ni? Gift na ni mo. Lamat, boss. 7-Eleven, baka naman. At ayun na nga mga buddy, meron na naman silang biniling pagkain. Oh my God, di talaga naubusan ng pagkain dito mga buddy. Diyos ko, my Joseph. At si Kuya Tio mga buddy, pagkadating dito sa bahay, inatupag din na kaagad yung mga isda niya. Napaka-importante talaga ng kanyang mga isda. Sir, pwede isda na lang ako Bakit? Gusto mo mabasa? para alagaan mo. Grabe talaga kung mag-alaga si Kuya Tio ng kanyang mga isda like mga buddy. Inaalagaan niya talaga to ng 101% ng kanyang lakas. Grabe kasi stress reliever niya to mga buddy. Dito siya sumasaya mga buddy at nawawala daw yung stress niya pag nakikita niyo yung mga isda niya mga buddy. At kung si Daddy Leo at si Kuya Glester may mga isda at manok, at di naman magpapahuli dito si Kuya Jerome. Kasi si Kuya Jerome mga buddy ay meron din siya maraming alagang plants, the plantito mga buddy. Kung makikita nyo dito mga buddy, grabe klase-klase ang mga halaman na makikita nyo dito mga buddy. Like di ko nga kilala yung mga halaman na to. Ano pa itong mga halaman na to? Di ko alam kasi sobrang dami at sa sobrang colorful mga buddy. Di ko na alam mga buddy. At iniingatan din to ni Kuya Eyom to 100% level. Di ba kung makikita nyo, grabe. O diba? Napakaganda ng mga bulaklak ba mga tawag nito or mga halaman like mga buddy. Amazing, right? Diba? Alam ko mamahalin din tong mga halaman na to kahit ganito na yung mga itsura nito mga buddy. Diyos ko, awit sa inyo, Lodi Bells. At dito talaga ako namangha sa kalamansi na to. Like grabe, napakaliit man ng kalamansi pero grabe na yung bunga, oh. Napakadami ng bunga. Uli na ka, Dade. Bye-bye, Dade. Bye-bye. Amping. Pang gasolina ko no ni Daddy. Ano? Gasolina ko no bus. Ha? Ang sukli ganina. Yan na. At so yun na nga mga bali na binigyan na ni Kuya Tio ng panggas si Daddy Leo. Like grabe, napaka mapagmahal talaga ni Kuya Tio sa kanyang mga magulang. Like I am so amazed with him mga buddy. At ayun na nga mga buddy, no, dumidilim na yung paligid kasi maggagabi na. Pero si Kuya Tio ay grabe. Inaatupag niya pa rin yung mga isda niya. Like grabe kung makikita yung mga buddy, no. Ganon niya talaga kamahal tong mga isda na to mga buddy. At sa kabilang banda mga buddy, si Apet ay nagtitimpla ng kape dito sa loob. At ayun, napakasarap kasi tingnan. Kaya nagpatimpla na rin ako ng kape ni Apet. So ayun mga buddy, at dito na si Aquaman pumasok na. What's up Aquaman? At babalikan na lang natin yan mamaya at pupuntahan mo natin sila Kuya Roy. At kung makikita ninyo dito mga buddy ay medyo busy ang linya ng ating mga idolo mga buddy, like si Snake, o diba napakaganda ni Snake talaga mga buddy. At dito mga buddy, kung makikita natin si Kuya James yung tagahawak ng ilaw at si Kuya Roy yung photographer. Like grabe, napakagaling mag-capture ng picture si Kuya Roy. Baka Kuya Roy yan. At grabe talaga, kung makikita, diba napakaganda ni Snake Princess. At nandito tamang chill lang si buddy, o diba chilling. Baka one day tayo na yung mapipicturean dyan, tayo na yung magmumodel. Pa-cute yarn buddy. So yun mga buddy, aalis muna tayo dito sa kwarto kasi baka ma-distract sila sa kagwapuhan ko, char. At dito na si Apet, nagmi-mix na ng kape. Titingnan natin kung ano bang resulta ng ating barista 2.0. Susunod na to sa yapak ni Kuya James. Titingnan natin. Sorry, master. Jellyfish? Apa? Rontil. Salamat boss. At ayun mga buddy, tara, kape. Napakasarap magkape ngayon. Char lang. At ayun na nga dito si Katilio, TikToker yarn. So ayun mga buddy, no, uubusin na natin tong kape kasi dumidilim na at gabi na. So kailangan na natin itong tapusin ang vlog kasi mag-i-edit pa tayo at marami pa tayong gagawin. At ako,
madaling araw na naman to ma-upload mga buddy. So kailangan na nating mag-outro para naman ma-upload na dito na medyo maaga-aga pero malilate talaga to ng upload mga buddy. So kaway-kaway Kuya TV, salamat sa pagsali sa vlog. Kay Apet, what's up Apet the morning person? At kay Snake Princess na napakaganda. At kay Quiz James, what's up? At special thanks talaga dito kay Kuya Roy. Siya talaga ang nagbigay na napakalaking opportunity sa buhay ko. Like ito yung napaka-idolo ko talaga. Thank you so much Kuya Roy for giving me this big opportunity to change my life. I love you so much Kuya Roy. And thank you so much for watching. This is your buddy signing out. Peace.